Well. Good morning, everyone. Once again, Ronish Nguyen. Here we go for today's video. We're here at Buswang Lake. Here in Asturias, Cebu City with guest Yudelin. Okay, say hi to your fans. Hi fans! Hello. So, sa karon nga video kami randuha so far kanang live lang jud mi para gud ani nga video, no? So, at this moment, karong butanga it's 8:45, so we have to take our breakfast first before we go on or strolling or touring the Buswang Lake and explore with Yudeling. Okay? So sa pagkakaroon na ato ang tanan bukikion nato diri kun na ba sila mga unsa ni mga buhi nga mga piranha kay lake man ni siya buaya ug uban pang mga kalamidad nga mga mananap diri sa Buswang Lake. So let's check it out. Unsa man ang combo combo meal. Unsay combo meal ni? Nasa digin pili no? Na may fish fillet. Nasa fish fillet. Yun na with rice na. Tagpila boss? 100 chow. Ha? O kana ako fish fillet man. Pila ganit? 110 mo fish fillet. Buot. Wala. Tagpilang fish fillet. With rice naman ka na. Kaning bread and pork chop with rice. Isa pud na tapos bread and pork chop. Pilang fish fillet boss? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Ang sino? Pagpilat? 110? 115. Pila yung fish fillet mo? 250? With rice, katong combo. Karawa na gamba ba? Pace. Ang chicken pili na mo mo ay 110. 110. Pace pili na mo kay Mag-lechon belly na lang ko. mahurot lagi ang lechon belly gahapon so ay wala pa magbili Ito pa. na TikTok. Good morning, ma'am. Daghan ko. A few moments later. Wag isda. Kanay isda sir, uy. Na sir, tilapia. Nasa display bangka-bangka na. A few moments later. So while nag-wait ni sa among food, so naara tayo mga a la carte, hindi tayo tag 110 chicken fillet, fish fillet, basta affordable ra nga itong food sa Buswang Lake. Napuli sila ka ng restaurant bar. Live ba na? Mura, good for ko na siya sir pasulan. Ay, pikli. A few moments later. Well.
Good day to everyone. So we're here at Buswang Lake here in Asturias. So usa sa mga proud kayo in Asturias ng Buswang Lake. Daghan naman kaayo na buhari niya. Naintriga po dito sa kanindo ang lugar sa Buswang Lake. So ingon ani lang niya siya. So mula sa ito kadito nasa like mga isda, nabunting isda dito. Sila may mga bago. Uy, dapat yung isda. Nasa sila mga nagkalidadis na isda ng tambo. So, ang inyong makuha dito sa Buswang Lake kay naatay mga seafoods, naatay fish fillet, naatay chicken fillet. So, affordable na din yan. So, okay. So, atong i-explore. So, makita ko maalin mga floating So, ang paagi dahil nila diri, mga Ronish is magbasol-pasol sila na kung nasa 5 paso mo siguro ilang isugta. Basin. No? Okay, so mga Ronish. So, bisita ka mo sa Buswang Lake. Ari na mo diri mga 45 minutes from the city of Cebu. Ari mo agi sa may Trans-Central Highway sa may Balapan. Then mga dali ra gid kaayo. Magmotor lang mo mga 30 minutes na siguro. Pwede na mo makakaon ng mga seafoods. Okay? Okay. Last mga nakadidadis na ni nasa lang yung pinaka. May mga cobwebs na original. Yung mangganahan mo mapapicture dito yung mga loving. Dito na sa post dito yung mapapicture. Okay. Kung nakasilay maayo kayo mo assist na itong mga waiters. Pinahalapan ka. So, kada gabi ko rin ako na sila mga banda-banda dito sa open stage dito. Okay? So, while we Buswang Lake. So, atong arion diri kung sa view sa diri. Okay. So, sindot siya kaayo guys. So good yun sa Buswang. Na yung mga water lilies. It's okay. Akong bag. Akong bag dito. Masa yung bag? Ano talikod sa'yo? Ano lang ta? Ay po. So maaninag yun ninyo kung ganahan mo take o breakfast ari sa Buswang. So nindot gid siya. So, sa pagkakaroon, nag-coffee-coffee sa me kay before me mabusid sa another kay mga to kami blue hole. Blue hole. So what's in the blue hole? For the next video, mga to na sa me blue hole. So, Ano karon ito interview? What kayo? What na interview? so far, katuon ka siya. Ang lucky so. Likod siya. Yung shy type ng wala tayong mga interview IBC shop and serve. Pero nga dagang mga taga-mandawuhan ng nari sa puso. Siguro ilang na aninag nga mas cheaper nga rin or mas comfortable sila nga mo ahi kay accessible ra man gud sa Trans-Central going sa Balapan o Asturias. So kung magmotor lang ka within 45 minutes makaabot ka dili. Kung motor lang 45 minutes With your okay. love. With your love one. With your partner. Gusto mo ng katahimikan sa buhay. Kung gusto mo ng katahimikan sa buhay, punta lang kayo Talang kayo dito. Buswang Lake. Grabe. Dili siya pala sa Papa Kids.
Lahig siya. Lahig siya. Ang papakits namin ko siya dagat. Pero actually, daghan mo siya lang isda, di ba? Murang na siya artificial nga pa ng mga ako na ka ng puyanan sa isla ng bato. Murag tilapia rin magulo na. Di ko kita bangus. Sa bagay, di man gina makita ang bangus. Kailangan mo siya habuan pero makita ang bangus. Inanda amazing, no? Sa una to na ni makita sa Facebook. Hindi naman ito mahal. So, nangaon sa guys. Breakfast mo. A few moments later. So, mao ni siya ang view dili libot-libuto na to. This is the island. Nasa siya island actually. Dili kay usara siya, no? Nako siya island in the lake. Bar and grill. So, dili kay usaray ka na naaday daghan. Oh, there you go. Hindi akong balay dito. So what can you say about the Buswang Lake? So kitawag siya Buswang. It's actually the barangay itself. Okay. Barangay Buswang. Aha. Diba? So like tree house, like island in the lake are those establishments found in Buswang. Okay. So catch you there, catch you here. Okay, so far mingaw pa siya kay it's buntag pa. So like, you know, let's go around. Let's go to another spots in Asturias. Okay. Okay, let's go. Which is Blue Hole. Blue Hole. Okay, stick around. Blue Hole. Our next stop is Blue Hole. Sidlak siya, no? No. So there you go, guys. So Buswang Lake House. So actually dakanday siya nga mga restaurant dito sa Buswang. Dili kay usara ka restaurant o niya. Affordable ra sa ilahang pagkaon, guys. So karon mga tumi sa Blue Hole. So i-try na mo kung unsa po'y makita dito, guys, ha. Okay? Alright. So let's check it out at Blue Hole, Tuburan.